Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ayun! Nagbabalik po naman! Nagbabalik kami! Ayan, tuloy na kita. Tuloy na kita. Mas gwapo sa tuloy ang guest ng ngunya na eh. Yan ang sinasabi ko. Hindi kita magguang mas gwapo sa show. Si Nagluluwas Peter. kita. Hugtong Kristo. Kaya hindi. Wala ko lamang Irma. Maray na banggi, sir! Maray na banggi. Kaya banggi po, mga kaibaran ng ngunyan, ang may sadiri kang Noimaki Japanese restaurant. Ayan. Nandiyan ko dyan sa may, Sa may Magsaysay. Magsaysay Avenue. Aran sa OKFM. Sa Tama. likodan lang kang Second floor. second floor. Ikaw na eh. Kumistuhan na muna. Mga kanods, pasabang sa muyang guest nun yan, mga ipong iba, si Glenn Nico Rilloso, ang may sadiri kang Noimaki Japanese restaurant. Maray na pagkabanggi po, sir. May nabanggi po. Hello, Ray. Kumusta? Hey, boy. Yeah. Okay lang po. Ang napagal, kakangirit sa bago pa. Arin naman itong sa Kalikali. Gabos po O bagay po. naman sa Angog-Angog. Sige po, Nico, ano ang Noimaki? Ang Noimaki po ay samong para negosyo mikang samong pamilya. Ini po sarong franchise business. Ang ano po talaga ang samong franchisor, iyo po si Mr. Rene Francisco, sarong po siyang Bicolano. Okay, si Sir Rene. Ano ta, sir, Japanese food? Bakong Korean, ano ba? Vietnam food. Di ba? Ang ano bang niyan dito, Ray? Ang mga uso niya, itong mga Vietnamese. Aruken dyan sa may Magsaysay. Itong figurong loto, baga. So, Japanese food? Iyo po. Ini po kaya si Chef Noy na inaapod mi si Sir Rene Francisco. Dati po siyang nagtatrabaho sa barko. Chef siya sa barko dati. Then ang specialty niya talaga is Japanese food. So nakaisip po siya ng alternative para siguro din na siya para patrabaho pa sa barko. Okay. Ang ginibo niya is nag-put up siya ng business. So ngunyan po dakol ng mga franchise business sa Noimaki sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Then uga din po sa ibang bansa. Si Sir Rene, Japanese man. Aday po, Filipino. Di Bulaco. Ay, Sir Rene Francisco. Dali na. Pag Pilipino, Bulaco. Ha? Pag Pilipino, Bulaco. Pero pa nag-isirip singkit. Nagiging Chinese. Nagiging Chinese. Siya nga na, karoon baka nag-isirip singkit. Baka nagsirip. Ano mga product na pina-offer kang Noimaki? Iyo po, ang pinaka best seller mi po talaga iyo po ang maki or ang inaapod tang sushi. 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 Ano yung sushi kaya? Si Boy Agta kay ba man ng aral eh. Yeah. Shushu. Ikaw mahilig ka man sa shushu. Ako na kang sushi. Shushu. Single pala. Yan pati ang ina. Baka na hindi makalagtas. Kaya mahilig ka naman sa sushi. Sige, ano yung sushi ngayon? Ano tinapod na sushi? Yeah, Iyo po. sushi. Ang samuya pong maki ay parang inadjust po siya sa sa Filipino taste para tangkilikin ng mga kababayan natin. Kasi di ba po may mga sushi na parang typical na lasa na kapareho ng sa ibang bansa. So Oo. ini po ang pinagkaiba, ang uniqueness kang sa mong product is magayon siya kasi inadjust siya para sa panlasa kang sa as Filipino. As Pinoy. Opo. Mas Okay. Pinoy. Ang ano baga, ang sushi medyo malalangsa. Opo. Ito bang ano pa itong Itong Nori. papatos. na pigurulyo. Nori Ako po. itong pigurulyong sirit ka. Color green.
May tigrolyo talaga dyan. Ayun. Nagkakanaw kayo nga, pighali ko to. Oo. Tawag ako ati. O kaya patos. Uli mo, ubak. Yung ubak. Iitang ko yan. Iyo Ito pala ang ito. pangmalasa. Yun po to, sarap po to sa mahal na Ah. ingredient. Mahal pa lang to. Mahal po. Mahal, I see. Ayun po. Dapat agda kaya. Sushi. Tulad kita sa tulong. Abuti. Tulad lang sa lumpia, rapper. Ano pang Ano pang iba? Bukod sa, bukod sa sushi. sushi. Ano pang ibang mga Japanese food ang yaon sa Noimaki na pwedeng matry kan sa itong mga kababayang mga Pilipinos, particularly si mga Bicolano? Kaya kung mag-asawa na sinda sa Oo. Pinoy foods, Mm-mm. i-try ninda ang Noimaki. Sige. Then, syempre po, day mawawara ang ramen, asamoyang ramen. Oy, ramen. Mga 31 sabaw. Ano yun? Masaramen. Masaramen. Gano'n ba itong Japanese? Russian. Russian to. Masaramen! Yan, ramen. Ano pa, sir? Igwa din po kami ng mga Japanese rice meal, arog kang katsudon, chicken teppanyaki, yung mga pang lunch po baga. Then igwa din kaming ebi tempura, ito pong shrimp na may rice sa irarong. Balaw, pwede man. Balaw. Then, Itong binarbik yung balaw. Sir, siyempre bilang hubin, single, kada ako nagdadalan sa tuyong mga hubin din. Oo. Paano ka ang iba kaya gabos nasa cellphone, pero ikaw bilang hubin nagninegosyo ka na. Siyempre dahol kita nagdadalan ko niya ng mga hobin. Paano mo sinda i-encourage din na bukod sa siyempre ang pagiging hobin niya diyan itong lakwatsa. Pero ikaw bilang hobin, siyempre aram ko ano ka man, igwa ka pa mangyari itong ginigibong mga jamming sa mga friends. Pero nagninegosyo ka na as early as you are. Anong nagdulod sa imo kaya? inot po, syempre, gusto ko din makatabang sa magulang ko. Then, yan po, para sa extra income na din, then para ma-improve na din kung ano ang talaga ang gusto ko pong profession, maabot. Talagang negosyo. Talagang negosyo po. Kasi, sa negosyo. opo, nasa negosyo po talaga na kaya ang kwarta. Sabi kang kadaklan. Pero sa basura, Oo. pero sa basura, Iyo. may May kwarta sa may basura. kwarta sa basura, kasi mabata. May kwarta man sa negosyo. Kaya yun pala ako yung negosyo, araw ganing sa Neymar. Inoy Maki. May mga ano yan, sir? May mga, di ba nag-pandemic kita? Naagihan kita ng pandemic kang 2 years ago, 1 year ago. Paano nakasurvive ang Noy Maki sa bilang hobin na nagdinigosyong araw gani? Iyo po, inot po kang pandemic is ano po kami, parang tinugutan kami mag-operate pero for deliver lang. For delivery lang. For delivery lang. Kaya po duman, di po kami masyadong naapektuhan kasi nakabawi-bawi din po sa delivery. Iyo po to. Kaya di po kami masyadong naapektuhan katong inapod tang pandemic. And speaking of delivery, kasi ngunya nauuso na din talaga ang Oo. delivery. Kumbaga, yung baga one dito text rin, away. one text na lang, One- naghahalap ka na lang sa harong. okay. Yung baga, paano ang Noy Maki nag-deliver man? Paano ang sistema? Iyo po, kami po may partnership with Food Panda, Yan. Grab Food, uga din po kaming Kuya Hub, and manlain-lain pa pong delivery services. Kay Food Panda man po and kay Grab Food, pwede po kamo mag-download ng application, gamit po sa itong mga cellphone. Then, i-search po lang po Noimaki sa Noimaki magsaysay sa indang mga applications. Then, pwede din po mag-order to our Facebook page, Noimaki Naga City. Then, pwede po kami na mismo mabook kang delivery para sa indo. Kasi gawa po kayang mga lugar sa digdi sa Tuya na din natin inaabot kang mga delivery services. Kaya ang minsan po ang nangyayari like sa mga sentrong pili, hindi na po siya abot kang Food Panda. Kaya pwede din po magpabook sa Facebook page mi po. Iyo. Tapos syempre, si mga gustong ma-feel man giraray, at the same time, si food, and then at the same time, ang ambience, pwede magpa-share doon sa Yes, Noy po. Maki. Open ka mo every day? Every oras? day, yes po. Open po kami daily from 11 a.m. up until 7 p.m. Kaya pwede po kamo mag-visit doon sa Samuyang store sa Samuyang mini restaurant located at nasa screen po at second floor of Star C building. Sa taas po siya kang quick save
Sa likod po kang PhilHealth Office, Magsaysay Avenue. Yan. So, Malapit quick sa say, Naga City. Yes po. Yan si Daduman. Opo. So, again, sir, siguro pwede mong i-invite Giraray ang gabos ng mga viewers na ngunyan na lalo na si mga mapurli ngunyan mapipiestahon, sir. Correct. Mapipiestahon, may mga mapurli. After 2 years dito, Ray, Correct. pandemic day kita nakaselebrate ng fiesta. Kasi gustong makanamit ng Japanese foods. Talaga. Okay. Si Sakuya ang aking saro, yun na naman yan. Ang kuya, ang paborito. Iyo yung paborito yan, sushi. Tamang-tama po ba rin siya sa fiesta. Iyo, tama. Akin pa lang kaya, sushi pa lang mo ang lang. gusto. Si Ama, Sige sir, please invite our viewers. So yan. Kung yan na maabot na Opo. fiesta. Sa mga nagdadaralan po, sa mga kababayan bidigdi sa Bicol, sa Naga, pwede po kamong mag-order, lalo na sa maabot na kapistahan sa Naga. Iyo po, may mga platter po kamay naapod, sushi platter, ini pong nahihiling to sa sa table. Opo. Arot po kayo ng sample. May yan po is 35 pieces. Ugad din po kami kaya 60 pieces, 90 pieces, and then 120 pieces. Depende po kung gaano kadakol ang gusto nindo. Pwede po, nag-offer po kami kayan. Ano lang po kamo sa moyang Facebook page, Noymaki Naga City. Then, mag-visit po kamo sa pwede din po kamo mag-visit sa restaurant mismo sa Magsaysay. So, yan po sa Noymaki, always affordable, always good quality. Yeah. Nahihiling ko pati dyan, Tito Ray. Kada-akol talagang Iyo, mabalik-balik dyan itong mga deliveries. Tapos may mga nahihiling ako dyan ng itong mga millennials ba? iyo, yan mga hilig sinda. Iyo, mga millennials talaga naraon Mahilig naman. sinakan mga sushi yan. Pag nadadakol na di ba, may mga promos. Yeah, promos. Ang Iya daming po. promos. May mga promo po kami yan. Mag-like lang po kamo sa Samoyang Facebook page kasi bigla lang po kami nagpo-post kan Samoyang promo and discounts. Surprise. Surprise po siya. Lalo na po kung may mga special occasions. Yan. Mag-abang po kamo dahil kami nagpo-promo. Araw kang, siyempre baga, special occasion, Father's Day. Yan, po. yung argan. Ang last Mother's Father's Day. Day. Kaya po kami nagpo-promo. Todos Los Santos. Other Women's Day. Kabit Day. Pag sa Kabit Day, ano ang promo pang Neymar? Hindi ka rin po, naman yan gayon. May kutsilyo. Iyan yung green na yan dyan, Tito Ray. Baga anong apo niya ni Genjan? Bubble gum. Ay, bako. Yan itong po, maharang. wasabi. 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 Oh, kaya pag sa harang na yan, pag wala na wasabi. Dikit lang po kaya na Ayun. nilagin dong. Na po siya. Made Talagang of tagos. yan, sir? Kasi marangon baga yan. Oo. Kung sa tuya, ito bagang Yung, labuyo. chili paste. No, chili paste, labuyo. Made of sir? Made of po siya, special ingredients po talaga siya na Ali Amy sa din Japan. aram kung po, ali siya sa Japan. Baka may halo yan yung baga. Then inaano po. Ini-import talaga yan sa Yes Mindo. po. Talagang authentic talagang Yes, Japanese, kumbaga, ingredients ang pigigibo nito kayan. Opo. Kaya talagang Japanese food na Japanese food talaga. Pero po, in-adjust siya sa Sa taste ng Filipino mga taste. Pilipino. Yes po. Oo, sa Kaya po mga may, Bicolano. may Sa mga ano, tatangkin. Kuya Boy, sa sunod tang live, maaraman talaga kung paano siguro luto yan. Ay, iyo. Oo, ano kita dumaan, Abang nagluluto, pwede kitang maglamit. Pwede kita maglamit kang sushi. Ay, sushi. Kung magdaman kita sa, Sa restaurant sa mismo. restaurant mismo. Kang Noymaki. Kung magtugot ang may sadiri. Welcome po. Welcome po kamo doon. Ganun talagang iyo. Piniritan, digdi yan. Kaya maaraman ako paano pigmamasa yan sushi yan. Iyo, kung paano ginigibo yan. figurilo. Figurilo Kaya may yan. mga may mayonnaise. Sa Milor kasi ba may mayonnaise eh. Baka sa hot plate. Kasi barkada yung mahilig sa... Si si Jerry? hindi ko haram yan. Magiging guest naman ko dato. Baka di ka mag-guest dato. May mga gusto sa Jerry. Yeah. To, may mga bata rito na pwede tang pag may Noymaki, gamanini maki. Siguro po, maabot ang time. Magkakaugad din kaming Nini Maki. Nini maki. Sir, bilang single, ano ba yan? Kumbaga, nakaka-apekto ba ang negosyo sa pagiging single or talagang by choice na day ka na para makatuto ka sa iyong negosyo? Ayo po, para po Kasi siyempre kadakol ng mga girls, pogi, may negosyo, di ba? Single. Single, anong hahanapan mo? So, paano yan, sir? By choice, talagang negosyo muna? Iyo po. Siguro para po kay sa kuya, ang priority ko muna is magkaaganing
sapat na Stable. income, stable na income, then saka na po ang love life. Ayan. Yan. So, yan ang dapat pag-iisip nindong mga akita mo. Kaya kamo, Puros ka mo sa araw ko nindo eh. Puros ka mo pa. Umin pa. Nagninegosyo Kung ano magtarapang papasarain ka mo. ninyo. Nagpaparamilikti ka mo. Araw ko nindo ninyo. Ay kasi naman income ka mo. Pinapakiplan nindo ko. Maagad ka mo sa magurang mamilti ka mo. Uri na bagaan mo yung maki. Umin! May pamanlan. Magtultog ka dyan, bawang tanahahay blood ako. Mailing mo dyan yaon ng serinuman. Ayo. Siging rarak-ra. Sige nararat. Ay, maharalong dinjo. Mali kung nang aalo ka mo. Araw ko nindon eh. Tumultog ka dyan, bawang tanahahay blood na talaga. Ano? Pero kidding aside, sarong ihemblo dito, Ray. Oo. Pwedeng arogon yun sa tuyang mga ano. Saka ang behind the camera dapat arogon din. Iyo. Oo, yan, sarong din ahubin yan. Mga Oo, di ba? first year high school. Okay. So, Nalataw na rin pa ako ay, di ko natatapos. matapos. Parang nagpaparamirilti ka mo. Kung mag-redline ka mong araw gani, oh. May, hindi ko may comment ba dito? Marlene Tayaw, ang gwapo kang guest. Ali yan sa ano? From Saudi. Oy, baka naman, Ate B, 0910-347-2074, Gcash yan. Nganing maka-order kami ning Ayo. Garing makanamit kami kaning. Makanamit man lamang kami, baka lamang. Baka lamang. Baka lamang. Baka lamang kami. Sige na, magkano naman ka mo sa Gcash? Para mag-test live 5 ba kami? Tama na kayo pambayad sa kurente. Gcash lang daw po. Rodante Roque, Baka may salamat. mag-greet kang si mga barkada mo na nagdadalan. Opo, shout out po dyan sa mga Pili friends ko, then Naga friends na nag-abang po ngunya na banggi. Sinend ko po sa inda si link kang ano, Ay, live. sige, salamat. Sis mga Sharoma out. friends mo. Ay, Si rayo na Sharoma, po. Balata, Naga Pili lang po. 28 barangay, Kapawili, Katsitohina, Karamuan, Tigaon, Buwa, Shout out po sa inyo. Ocampo, Pakinamba, Kalabanga, Tamban, Iyo, Talonggigi, panganin, Karay. Ayo. pag nagpanaga, magpasiring sa Yan, Naimaki. gabo. Maglamit ka mukhang Japanese food. Ay, babalik-balikan nindo ang sushi. Tarong ko sa rawan naman yan sa shosho. Yan po si yan best friend ko po nagdadalan. Yan Nice, Sir comment. Glenn. Yan si Abby Nicolas. Shout out. Sabi. Yan. Okay. Shout out man kay Udas, magpanoy maki ka na. Sige, sige. Bago mag-jinju. Girit ko muna niyo. Sige, Tabaka sige. magnanakit na, di kita taonan sa Gcash. Oy, si Pading Joel Villamer. Pade, Gcash yan pade. Mari na pagka banggi, belated happy birthday sa imong chikiting. Yan. Si Engineer Joel Villamer, si Ate Engineer sa Studio 23. Pade. Ayan. Ayan. Ninong, padi. Pade! Ninong, o si inaanak mo, si Kairos, Philip, Punyado, maagom na lang na si sa imong regalo. Sabi ni Joven Punyado. Reminder. Reminder man lang, reminder. Pagpadara mo pa, di bali mo naman si Gcash me. Mayaman nun eh. Iyo. May sa direct aeroplano sa Dubai. Wow. Happy birthday, sir. Oy, si Ma'am Rose Suarez nagdadalan. Ma'am! Tapos na tabi si IPCRF. Kay Francine, oy, marina pag gamig sa kayong chikiting. Si Papa Ronel na vlog, marina banggi sa Endol Lori. Salamat. Say pa ini. Kipolo, grabe man ang kanto mo, Tito Ray, arog man kaan ang pantalon mo. Dahil man daw, hadi, rap. Oy, dai daw. Bakit sa kasunod? Matawal-tawal to eh. Baka ang baton mo ka to, sige, iwas-iwas. Tuck-in ka pa nga ni Tito Ray.
Hoy, pumorondo ka mo! Naman sige. Oy, si Sir Buddy Asanyo sa nagdadalan. Mari na paggabanggi, sir. Si Alan Relioso nagdadalan. Yan si Alan na bansa? Sa Slovakia. Slovakia. Slovakia! Gcash yan ba rin? Gcash. Gcash ni. Kada kita nagdadalan sa abroad, pero Ay. nagpapadarara. Ano daw? Mga Ano? useless ka mo! Di ko na ka mo, ikikilit pag na ikaw padara. Dahil tumala. Oy, si Mami Lay nagdadalan. Si Mami Lay Otor. Ay, Mama Lay. Mami Lay. Maray na banggi. Nabanggi sa Endo. Happy birthday kay Engineer Alan. Ayo. Ah, Engineer Alan. Engineer Alan, Bildoa. Bildoa sa... Engineer si Rapol, na si Premyo. Garamayo na naman ang gana. Pinag-abangan doon ni Bosesa. May parapol ka ng Premyo Chicks. Nasabi ko na! Sikreto to! Di man kita nang gagana. Sino nagparapol, sino mang gagana. Di boya kaya ta birthday man, di mo tumango ta birthday. Ano daw regalo ni Boss Cesar Engineer Alan? Baka rapol na naman. Baka angog-angog. O, engineer, mag-order ka rin sana yung mga kipadaraan mo si Mang Karen. Ayan. Yan. Dapat isabit man kita. Siyempre. Ayo. Ay, kay Insan, kay Osel, maray na pagkabanggi, shoutout sa Indo dyan ka, boss. Thank you so much. And sa tropang Jinjuda, sabi ni Waling Darwin, maray na pagkabanggi. Sige, kami po, luay-luay ng mapaaram. And then si kaibanan nin semi-abnormal na kita. Mare kasi may pa. O, di ba tatapos sa poson na ni? Sige. Kay Ate Lani Espiritu nagdadalan, salamat. Kay Rodante Roque, good evening Kuya Boy, marina pagkabanggi dyan sa Endo. Hi po, pa-shoutout man po kay Mama Tita and mga aki ko si Jan G and Kuya Carl. Thank you so much. Maray na banggi sa Indo po. Pa-shoutout mo po from Ragay, Camarinesur, Remar, Mapalad, Mercado, Henyo. Sige. Si Matet Bergonyo Dayan Rabora nagdadalan. Guwapo ni Manager Glenn Nico Bormerio. Sila ka na magarigas digdi iyo. Tagaroon na sa pawan mo kami ha. Last mo na niyo. Mag-guest ka pa rin dito. Dahil may nakakon. Makano sa ang chat ka ni Matet eh. Malain, mararay. Malain nun. Guwapo ni Manager Glenn Nico Rilloso. Nakaka-insulto niyo. Madudugahan akong high blood ka niyo. Dugang tultog mo na kang bawang na yan. Si Carl Espiritu Tagay Cole. Iyo ta na high blood ako. Singer po yan si Sir Glinico Borromeo. Pasampol po. Oy! Mate, sige. Kay Ma'am Jerica Morales Petrimente Marina pagkabanggi, ma'am. Kapos na absi di nagdadala. Siguro pig-require ni kang principal. Pig-require ni. O di pa. Pugion man po ang naka-blue. Dark blue. Mabalos ka, boss! Mano ka yan! Alay, ito rin ko. Mayo talaga. Last tanong ka rin yung guest talaga. Sabi ni Olive Laya Endrano, mas pogi ka, Tito Ray. Sige, because... Vilma de Asis, shout out po. Thank you so much. Dadakol na nagdadalan dyan sa inyo. Thank you so much. Sige. Si Insan nagdadalan man. Shout out namin Insan Maray na Banggi sa Indogabos, Parone, Noes family from General Trias, Cavite. Oy! Ararayo. Si Insan, Gcash man daw. Si Franco Alvarado, nakauli ko sa bago, inaapot si Gcash me. Sabi ko yan dyan sa screen. Tama. Pag di ka nag-ulog pa din Franco, ara mo na mangyayari sa buhay mo. Makipiesta ako sa aga, sabi ni Kuya William kay Ate Enzo.
sige, sige, sige. Si Pading Branco pati kasubago nakaulay ko, nagbakal rice coffee. Uy! Nya ko ano mo talaga kang rice coffee? Ano da? Ang epekto na kaya nagra-rice. Nya ko ang arena. Kasi iyang garo kolor na ang coffee. Hugis coffee man. baka kita ka na yung ma-technical na kang DPWA. Sige. Sige! Wrap up na kimaya. Salamat Giraray sa tuyang guest ko niyan. Salamat kay Sir Glenn Nico Religioso sa Naimaki. Sige, Salamat sa Naimaki. pero and, dahil ka na din yan last na ni. Daw magkuapang pakiti. Si Sir Rene Francisco na agigisten. Maray ito ta, mas gapa na kita. Hindi! Si Sir Rene pati, mahilig ba ito sa Sa? shosho? Ano ang namit kayo pag may suso, igaman may mayonnaise? Inda! Dahil mo daw ko! Eh, mo daw ko kan mga... Sa susunod po, mga raman Sa mga sunod. anong namit kang susong Sushi. tikpa para kakaniboy agta. Salamat po sa Indoga Boss. Pasalamatan ng Giraray sa ating sponsor. Siyempre, Yeah. ang Noy Maki. Salamat po. Thank you so much po. And, Salamat man po. Salamat. Salamat. Alat, hindi pala si mga birthday pala. Oh, sige, go. Nagpasurat pa din kay Ramon Antonio Jr. Happy birthday. Kay Santiago Palabes, saka kay Alisa May Bundo, saka kay Hana Enterino. Belated happy birthday kay Mark Regosado, kay Dodong Sapanta, kay Joseph Prima, saka kay Ong Aliniki Ryan Gonzalez. Salamat! Thank you. Ayan. Ayan, salamat Giraray sa Yeah. yung mga sponsors. Noy Maki, salamat po. Thank you so much. Thank you, And then thank siyempre you. sa Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Salamat din po. Siyempre sa Just Enjoy Events, sa mga mapakarasal, magsabi lang. Oh, Baka kami single nang name, bahala. baka makaamura na yung siyempre makakaanap na rin yung sosyo. And then siyempre sa Noy Maki, salamat po. Thank you, thank Salamat you. po. Si mga daimi na bate, pasensya na po sa susunod Sa susunod. na Sa susunod. Kadakol kaya, oh. Thank you po. Di ba paglingawan po ang samuyang GCash number Oo. 0910-347-2074. Ako po si Tito Ray. Follow po ang samuyang Facebook page, Tito Ray Borromeo. And siyempre, Kuya Boy, Siyempre, Boy Agta DJ, salamat po sa Indoga Boss. At siyempre, sa muyang Facebook page, official Facebook page, Dos Bosabos, please like and share. Salamat po sa Indoga Boss. At since sa outro po, siguraduhin mi pong mas papagayon niyo po ang bro. Kung mag-Gcash. so mag-GCash. Yan. Nakikimahirap po. Ayan. Salamat. Bawasan na. Diba, salamat. Bye-bye. Thank you, salamat. Good night. Thank you.